Nakasama na ako dyan. Saan na namin mo? Nagpara pa ba ako? Harap na tawa. Wala lang pinakamakatol. Dahil yan ang yun. Wala mo yung makakul. Wala mo yung nila yun. Tama. Wala na akong alam. Parang ka-develop na ba? Wala ko. Kasi kung sa akin, paano? Ayaw?
Ilaw pa. Wala, mag-ako. Ilaw. Dito na. Bilis pa, wala ka. Wala ko. Ito ah.
Sudah bagaimana? Wah, kita teman-teman.
na, pati. Nice! Mari na lago do. Partida do mo. Daw, wala na kasi subit. Ang ako. Gusto ko ang gym time mo. Ito, patulog. Ano? Ah, lugi! Naglipang nga, may tulog na sana ako. Ibang guli. Marami na lagot kami. Partida, mahal na ako. Mahal na. Ay, kaya ni. Wala ka. Ano nito ang dito? Nawala na dito. Dahil sa ito. Kasi, ano pang wala? Hindi pa rin yung mahal na. Ay! Hindi pa rin natin pizza na ba na kami tayo? Ang taas ko ang panslay mo. Maria, hindi yung salita. Tipo,
Talaga.
Color. Dapat po. Ha? Yan ang kabalang ko. Ano mag-bobby? Iba ng leader natin lahat. Kaya sa bagay ko malaki. Patanin mo sa nasa ila ito. Patanin mo sa iba ng leader.